Dalawang establishmento sa Cabanatuan City, Nueva Ecija tinupok ng apoy. Tutukan sa ulat ni Claire Lacanilaw. Makikita sa amateur video ang paglagablab ng apoy sa ilang establishmento sa Circumferential Road, Barangay H. Concepcion, Cabanatuan City, Nueva Ecija. May kita rin sa isa pang video ang zero visibility sa mga kakalsadahan dahil sa kapal ng usok. Tumagal ng 2 oras ang sunog. Tinatayang nasa 7 milyong piso ang halaga ng natupok sa sunog. Wala pa pong 1 kilometro, ma'am, ang layo ng stasyon nila dito sa aming furniture shop. Bakit po? Halos 2 oras ang kanilang responde. Yun po ang talagang gusto po namin malaman. Pero ayon sa otoridad, nagkataon na may nauna silang nirespondihan. Naintindihan po namin sila personally. Pero sa sangay po ng Bureau of Fire, tinutugunan po naman namin yung aming mga tungkulin. Talagang kasalukuyan pong meron po kaming nirerespondihan na sunog. Patuloy na iniimbestigahan ang tunay na sanhi ng sunog. Kasi kung manggagaling po sa upos ng sigarilyo, ang masusunog lang po yung ibabaw na part po. So, yan lang po ang masusunog. Madali pong patayin. Pero yan po ay galing sa ilalim ho eh. So, malamang matagal na pong sinisigayan sa aking pagsusuri. Ngayong mainit ang panahon, patuloy ang paalala ng otoridad na huwag basta-basta magsusunog o magsisiga, lalo na sa mga damuhan at matalahib na lugar, upang makaiwas sa insidente ng sunog. Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.